Hi guys, so malapit na ang 99 sale or September 9 sale sa lahat, halos lahat ng mga e-commerce website ngayon kagaya ng Lazada, ng Shopee. So gusto ko lang uh, bigyan kayo ng ilang tips kung paano makakapag-ingat sa pag-order online kasi madami talagang uh, deceiving ng mga product posting sa mga e-commerce website ngayon. Alam mo yun, syempre sinasamantala nila para kumita din sila. Pero tayo, Uh, kailangan natin mag-ingat talaga. So, magbibigay ako ng ilang tips ngayon. Hindi lang sa Lazada. Hindi lang sa Lazada ito nangyayari. Pati na rin sa Shopee. So, kumpisahan natin. So, open natin muna yung uh, application ng Lazada. Okay? So, agad-agad, ganito yung makikita natin. nagbabago bago naman yan. Depende sa sale nila. Depende sa araw. Ganyan. Pero, ang isa sa palagi natin makikita dito ay yung last flash. So, nandito yung mga items na talagang bagsak presyo. Kumbaga. Okay, so open natin yan. Meron lang ako nakita dito ilang items na medyo fishy talaga. Na kung hindi tayo mag-iingat, mananakawan talaga tayo ng pera guys. Okay, maluloko talaga tayo. Okay, so halimbawa dito, ayan, makikita ninyo yung tab S9 Ultra. Yeah, picture pa lang, kaduda-duda na. Okay? Uh, Samsung Tab S9 Ultra Android 12. Uh, Kita nyo naman guys, 2,973 pesos para sa isang tablet. E eh kahit yung mga sobrang murang mga brands ngayon ng tablet, hindi nagbebenta ng ganyang kamura. So open na, nat open na lang natin para makita ninyo. Okay, so sa unang tingin, sobrang legit na itsura. Diba? Lalo na kung hindi naman tayo takey, hindi tayo masyadong familiar sa pagbili sa mga online applications kagaya nitong Lazada. Medyo maano talaga tayo eh. Madadala talaga tayo. Kasi kita nyo naman, Samsung. Ginamit yung brand ng Samsung. Tapos, ang taas no rating guys. 4.9 at 195 yung reviews. Hindi ko sure but inaalaw ng Lazada to. Dapat, inaalaw talaga. fini filter out nila yung mga ganito. no Tapos, makikita ninyo, 812GB na. Lazmol guys. ay na naman tayo sa Lazmol. Kita nyo. ano o, no? Lazmol. Okay? So, talagang mukhang legit. Mukhang legit sa unang tingin. Tapos, kapag tinignan ninyo yung options sa pag-order, makikita ninyo may 256 gig, 128, alin man dyan, yung capacity na piliin natin, hindi nagbabago yung presyo. Okay? Usually po, nagbabago yan. Kapag tinaasa natin yung storage capacity, syempre, tataas din yung presyo. No-brainer yun. Tapos, yung mga picture na ginamit, iPhone na pinalaki. Okay? Medyo nakakatawa talaga yan. Pero, ang nakakabahala dito, deceiving yung itsura. Okay? Una-una, kagano -una, sinabi ko kanina, Lazmo, lo, oh, kitang kita, Lazada, ano ba yan? Pagtingin natin yung store, Last flagship store. Ang tindi. So talagang pwede kang ano eh, pwedeng kang madala dito. Okay, pero tingnan natin yung reviews, ah, legit. So reviews, muna tayo sa reviews. Yan. Dito tayo magkakaalaman, guys. Natanggap ko ang tablet at gumugol ng ilang araw sa pagrepaso dito. Ang disenyo ay mukhang napakaganda. Tignan natin. Ang mga larawan at videos sa tablet ay malulutong at mahusay. <laughs> wow. Bakit kaya nakakalusot yung ganito? Ba't dahil mo Dahil mo Pero syempre nakakatawa yan, di ba? Pero, kita yun, may, may, ano ba, eh? may, may tag pa na quality review. Antinde. Anong klaseng... Pag-filter ba ginagawa ng Lazada dito. Ganon din sa iba. Ang, ang galing talaga ng produktong ito. Nasiyahan ako ng sobra. Binili ko ito upang mag... Parang nag-Google Translate lang. Di mo sure talaga kung legit yung mga bumili nito. Grabe. Okay, so next product tayo. Hanap pa tayo na iba dito. Ito, ito, ito. May, may buy one, take one pa na flash. Ayan, oh. No? Nagpa-flash na text, di ba? So nakakaingahan Pag in natin yan, kagaya kanina... Ang taas no rating, 5 out of 5 guys. Tapos, 57 yung reviews. Pag tinignan natin ulit yung storage capacity, picture pa lang guys. Picture pa lang, iPhone 14 Pro Max. Yan. Kahit magpalit tayo guys ng capacity, hindi nagbabago yung presyo. So, fisya yan. Iwasan na natin agad-agad yan. Okay, pagkatapos, pag tinignan natin ulit yung store, yan, mabuti na lang ito, walang LASMOL, o kahit anong red tag ng Lazada. Pero grabe pa rin. Reviews. Tingnan natin yung reviews. Dumating kahapon ang produkto. Sinubukan ko ito para sa isang araw upang suriin ito. Mga ganyang wordings. Hindi, hindi normal eh. Sobrang robotic. Okay, hanap pa tayo ng iba dito sa Laz Flash. Okay. Ang baba ito, Riloyan. Samsung ulit. Yan, ginamit na naman yung brand ng Samsung. 1,000 pesos lang, tapos meron tayong dalawang option, 46 at 49 mm, at least ito nagbabago yung presyo. Yan. Okay, pero mukha talagang peki yan. Pag tinignan natin yung store, appliances ang pangalan, so iwasan nyo yan guys. Uh, 87 no reviews, Tingnan ulit natin yung no reviews. Okay, puro English. Fishe ulit kadalasan ng mga reviews, yung legit na reviews talaga sa Lazada, makikita natin, ano yan, pinaghalong Tagalog tsaka English. Ito, puro English, oh. Parang kinapipaste na lang, eh. Okay. Lipat tayo sa iba. Okay. Okay, ito isa, guys. Tablet ulit. Yan. Lazmol ulit. 3,500 pesos para sa isang Samsung tablet daw. Wala, wala pong ganyan. Okay? Wala pong ganyan. Okay? Tingnan natin yung variations niya. Napakadaming kulay. Okay, may Lazmon ulit. 131 reviews. Maganda siya. Super legit na legit. Even if there's a little damage. Mukhang, mukhang legit ha. Mukhang legit yung review. Uh, first of all, the style is very beautiful. The appearance is very good. It is such a high-end atmosphere. Wow. Just get the parcel. Wow na wow. So classy and quality niya. Completely installed apps needed. Need to insert SIM card lang and yun. Enjoy na enjoy viewing. Hindi ko alam kung talagang bumili tong mga to. Pero guys, wala pong ganyang Samsung tablet. Okay, fake to. Fake na fake. At ang pa dyan, Last Mall na naman, flagship store na naman from Lazada. So again, ingat-ingat tayo. At marami pang iba guys. Ito, meron na naman, no? Oh. 3,300 Samsung tablet. Ginagamit talaga yung brand. Napakarami pang ganyan dito. Marami pa ako nakita kanina. Okay, so dito naman tayo sa Shopee. So ang gawin natin, punta tayo dito sa baba. Diretso na tayo dun sa category ng mobiles and gadgets. Yan. Okay, so may ganun din guys. May ganun din dito. And Vivo tablet na 2,000. to 2,980 pesos. Again, fisha yan. Wala pong ganyan tablet ng Vivo. Napakamura naman yan. Uh, mataas din yung score. 4.4 uh, yung stars niya. At 10,000 plus daw yung bumili. Grabe. Paano ba tingnan dito yung reviews? Ayan, yung mga reviews. Ayan, may Tagalog naman. Good quality daw. Pero it's fake, guys. Fake na fake to. Pag tingnan natin yung store dito, dito ko na-appreciate naman yung Shopee kasi hindi sila nagbibigay ng shop, shop mall ba yung brand? Uh, walang red tag, diba? Ayan. So, medyo ma mapag-iisip ka na dyan pa lang. Kasi kapag legit yung item, ano ba? Open tayo ng legit na item. Meron ako nakita dito kanina. Ayan, halimbawa ito guys, yung Apple iPhone 14 Pro Max. and meron siyang mall na tag. Ayan, tapos kapag tinignan natin yung mismong store, beyond the box, ayan, talagang ano yan, legit yan guys, legit yan. Okay, so ganyan yung mga titingnan natin dito sa Shopee. Ayan, o Shopee Mall. So madaling ma dito. Kasi kapag fake talaga yung nagbebenta, parang wala eh. Ayan, wala talagang tag. Shop Mall, ganyan. Fulfilled by Shopee, walang ganun. Kapag fake. Ito pa isa, 1,000 pesos na tablet ng Realme. Ayan o. Fake din yan. Ayan. Wala ding red tag dito sa Shopee. ay okay, napakadaling ma dito sa Shopee. Okay, hindi ko pinapanigan dito guys yung Shopee. Baka sabihin ninyo yung bias ko. Marami rin pong fake items sa Shopee. Same sa Lazada. Ang difference lang, mas madaling madistinguish dito sa Shopee. ay okay, siguro yun yung reason kung bakit bihirang-bihira ako makabalita ng mga nakakatanggap ng bato o nai-scam dito sa loob ng Shopee kasi ang daling ma So, ayun guys. Uh, ingat tayo. Ingat tayo sa pagbila, lalo na ngayong sale. Hindi lang sa Lazada, pati na rin sa Shopee kasi kahit saan yan, nagkalat yung mga scammer. So, meron ako ibigay sa inyong tip. Kapag, kapag gusto ninyong bumili ng legit na phone, legit na tablet, ang isang way para magawa yan, punta kayo sa uh, video review sa YouTube ng isang local tech reviewer. Hindi lang ako kasi hindi naman lahat ng gadget na re-review ko, ba? Diba? Maraming ibang tech reviewer dyan na nakaka-review nung items na hinahanap ninyo. Hindi lang sa akin, meron ding iba. Tapos, meron silang inilalagay na link doon sa description box. Okay? So, pwede nyo gamitin yung link na yon para diretso kayo doon sa legit na link ng item na yun sa Lazada man yan o sa Shopee. Ang isa pang ginagawa ko guys, para sigurado ko kahit papano na legit yung mapibilang ko sa Lazada, pupunta na ako doon sa ano flagship store ng uh, brand na yon Hindi na ako magsa-search. Hindi ko sinasearch yung mismong uh, item dito sa search bar. So, halimbawa, ang bibiling ko ay Samsung. Kunwari lang ha. Okay, hintayin nyo lang. O, oh, hintayin nyo lang lumabas dito sa search result. Yung Samsung, eh no, Lazmol. Dito sa may bandang ibaba. Okay, huwag kayong magmadaling mag-click dun sa mga naunang search result. Dito muna sa may bandang ibaba. Pag narita ninyo yung Samsung na LASMOL, pinutin nyo yan. Ayan, tapos ayun yung visit store. Ayan, no, sa uh, Samsung LASMOL flagship store. Tap nyo yan. Andiyan na kayo sa flagship store ng Samsung. O, Samsung. Kaya pag tinignan ninyo, legit talaga yan. Legit yung presyo. Ayan, legit yung mga reviews na makikita nyo dyan. So, ganun ako mag-search. Ang isa pang way na pwede nyo uh, gawin, pumunta kayo sa Facebook page ng brand. Okay? Doon, madali din makita kung verified ba yung Facebook page. Meron din silang ibinibigay doon na links ng kanilang product sa Lazada o sa Shopee. Yun yung i-click nyo o kaya yung store nila, nandun din yung link ng Shopee tsaka Lazada, yun yung i-click ninyo. So again guys, maging ano tayo, maging mapagmatsyag tayo pag namimili tayo online. Hindi po lahat ng may mataas na reviews ng merong uh, Lazmol o ng flagship store sa Lazada ay mapagkakatiwalaan. Na kailangan tayong mag-double check, wag agad-agad ipi-place yung order at kung kayang COD, i-COD ninyo. Para at least hindi hindi niyo muna ibinigay yung pera ninyo sa hindi sigurado. Sana ako tulong tong video na to. Maraming salamat sa panonood para sa samat-saring unboxing reviews. This is Sulit Tech Reviews.